So nagluluko yung ano niya, yung brake light switch niya kahit hindi naka-apak. Ayan. So tingnan natin sa pedal. So kung makikita nyo to, ito yung brake light switch niya. So ikot ko lang muna to saglit, galaw-galawin ko, baka nag-stack up lang. Yan. So ayan. So tignan ko kung nawala siya. So ayan, meron pa rin. So isa pang ikot. So inikot ko lang uli yun. So ayan, wala na siya. Obserbahan ko din, pero kung makikita nyo, ginapakan ko yung ano, merong ilaw dun sa mismo sa motor, nagre-reflect siya. So okay na siya. So ganun lang, tin-troubleshoot ko lang ng mabilis. So ayan, sana nagustuhan niyo. Simpleng troubleshooting lang.